Hi guys! Welcome to my channel. Today, pupunta tayo sa festival mall para mamili ng kailangan ng ating mga kittens. Yung mga dalawa kong pusa na si Marble at saka si Now. Guys, if you're new to the channel, please don't forget to subscribe. Just hit the subscribe button. Previously, yung channel ko ay Y2K, but I transitioned using my name kasi mas madali daw, sabi ng mga friends ko. Kaya yun, iniba ko na rin yung mga profile pictures, yung mga watermarks, and everything. Kung kailangan nyo ng magpatay ng oras, marami na akong videos. Panoodin nyo. So, malapit lang ang festival mall sa amin. For mga 5 minutes drive or probably 20 minutes walk. Then I'll show you saan ako pupunta, saan ako bumibili ng aking mga pagkain na mga alaga, ganun. Alright, I'll see you guys. Thank you so much. We'll see you soon. Bye! Ayan, guys, nandito na tayo sa loob ng festival mall at punta tayo sa third floor para doon bumili ng ating mga kalang para kay Marble at saka kay Yaw. Yan lang. Ayan, nandito na tayo sa third floor. Konting lakad lang. Nasa going landmark yung pupuntahan natin. So, malapit na tayo mga fruits and vegetables sa binibilang ko lagi na pet store dito sa festival mall. There's a couple of pet store here. But I prefer dito sa third floor. Show ko sa inyo mamaya. So, nandito na tayo ngayon sa petexpressph kung saan ako laging bumibili ng cat sand. Mexico meron. Ito pala yung mga brands nila ng cat food. Which one? So dati ito binibili ko na Aussie. Hi guys! I'm back and nakauwi na ako ng bahay from Festival Mall. As I've mentioned earlier, bumili ako ng mga kailangan ng aking mga pusa. And yung store na pinuntahan ko is petexpressph sa festival mo sa third floor, papuntang landmark. May iba pang pet store doon, pero konti lang kasi yung variety ng ano nila eh, yung option ng mga cats and nila, tsaka ng mga cat foods nila. So, sa petexpressph ako dahil maraming pwedeng pagpili. At saka, sa petexpressph, as you know, meron silang in-house na veterinarian, meron din silang grooming, tapos pwede ka rin mag-shop doon ng mga pang-grooming nila. Unfortunately, hindi ako pwede mag-video. Pinaglilan ako mag-video ng guard. Sabi, I needed a permit
So, nag-stop na lang ako. Of course, I don't wanna have any problems, no? Pero, syempre, yung main goal ko is to make sure to buy the necessities of my chickens. And I was able to buy cat sun and cat food. Meron pa naman silang wet food, canned food, from Aussie. Binili ko online through Shopee. And lagay ko na lang yung link sa description mamaya. Saan ko binili sa Shopee yung mga canned food ko kasi mas mura siya. Pero if you're close to any petexpress station, parang 84 pesos lang for 420 or 400 grams na canned food nila. And ayun, so I have the katsan. So I've been using this a lot. Ito lagi binibili ko. 10 liters lagi. From KitKat. This is apple scent. And this costs only 369 pesos. Usually, tumatagal siya ng 1 month kung sisyado lang. And dalawa to. Tapos yung lalakas pa nila mag-urinate. My goodness, parang 5 times yata sila nag-urinate per day. Tapos bumili rin ako ng Aussie na dry cat food for kittens. Yan. Pure natural organic food. This is like 759 pesos. Mas mura siya kaysa sa ibang mga cat food. Especially kung ano, Royal King. Diba? 2.5 kilos to. Si Shadow gustong-gusto niya yun. Yung Aussie, wala naman siyang hinihindihan. So, itatry ko to sa kanila. First time nilang kumain ito. I hope na magustuhan nila. Yun. So, hindi nga very cheap mag-alaga ng mga pets ngayon. Kasi apart from kailangan mo silang pakainin, syempre, you needed to make sure na healthy sila. So, you need to take them to the vet, diba? Grooming nila. Yung mga vaccinations nila. Tapos, huwag naman sana, pero I mean, natating yung time na you need to go to the vet hospital for emergency, like what happened to me last time patient. So, hindi murang mag-alaga ng hayop. Especially kung mahal na mahal mo, hindi mo kayang ganyan na makita silang nasasaktan. Diba? Yung kay Shadow ngayon, first na admission niya, ang gastos ko doon, 40,000 agad. 2 weeks. Tapos may 3 pang basis. Well, ganun talaga. Ang pera babalik, pero experiencing din. Experience with, you know, your pets, your hobbies. Kailangan parating meron pang extra cash, extra savings for your pets. Kaya ako, magala akong tao. Siyempre, sinset aside ko yung money na yun for my trips. Tapos, meron man ako nakalaan para sa emergency ng mga pusa ko, pero not that much. Diba? Ipan lang ang ipon. And definitely, yun yung main priority natin at mga fur parents to make sure na well taken care of sila. Diba? So kung hindi nyo kaya mag-alaga ng hayop, huwag na kayo yung kumuha. And yeah, nandito si Meowie. Here's Meowie. Ang dating niyang pangalan ay Meow Meow from her previous owner na si Christine. But I suddenly decided na pangalan niya ay Suki after makuha namin siya. Kaya lang, nung binabanggit ko yung mga pangalan nila, nasasabi ko Shadow kasi letter S yung start ng name nila. So I changed my mind for the second time and named Suki as Meowie. At madali lang letters lang, di ba?
And nandito din si Marble. So, here's Marble. Hi, Marble. Say hi. So, ang original name niya is Wamos. Like the YouTuber na Wamos. Pero babae ito ah. Parehas lang babae. And na-decide ko na una name niya is Safira kasi yun yung name talaga ni Shadow. Kaya lang, since wala na si Shadow, mahirapan ako mag-move on, diba? So, I tried to make sure na hindi ako masyado malungkot. So, I named her Marble na lang. Stay away from letter S for the meantime. Right? And they got their anti-rabies vaccination last week ba? Or 2 weeks ago from City Veterinary Office. Nag-conduct sila ng outreach dito sa village namin. And yeah, nakatipid kami libre. Bakit? At saka nasa loob lang naman sila ng kwarto. Minsan lang sila lumabas. Next time, papakita ko kung paano ko sila paliguan kasi dumating na yung kanilang blower with comb. Probably, I'll post another video of them. If not here, I'll create another channel for them. So you can, of course, join us in their journey to adulthood. Ang lakas kumain kasi ni Meow yan, tsaka ni Marble. That's it. Hope you like it. And next time, when I vlog, probably pupunta kami sa mga Philippine landmarks. Hey! Kinakain nila yung cake. No! It's mine. Charot. Ayun lang. So, I hope you like this video. And if you do, please don't forget to hit that like button. Share to support me, comment para at least engaging tayo, share what you know about, you know, raising cats in general. Of course, don't forget to subscribe. I know I have 190 subscribers right now and it's okay, but of course I'm enjoying the time I spend producing videos, traveling, eating, diba? So that's my love, and no one is going to stop me. Kahit siguro umatake pa yung gout. Yun lang. So I hope to see you in my next vlog and see you soon. Bye-bye.